This is Don's TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. This is Dong's Download Cellphone Accessories. Tayong Public Market. Tayong Pangasinan. So, magandang araw. Hello, magandang araw po Dito tayo ngayon sa kaibigan. bayan ng Tayo Ilias, Pangasinan. speed Sa test sa town bayan proper po ng tayo sa may Natividad, bagsakan. Pangasinan. Gamit po ang ating Katest dito ulit tayo ng SIM. ating dito SIM card. Yan po, Kung mga hindi mag-speed pa test tayo dito sa nakakaalam sa bayan ng mga Natividad, tanong-tanong Pangasinan. ano ba itong dito, smart ba ito? Hindi po. Ito po yung third telco sa ating bansa. Ito po yung kalaban ng smart sa Globe. Ngayon po, sa pagpatuloy ng aking pag-ikot sa mga bayan ng Pangasinan, nandito tayo sa Villasis. Magpatry ulit tayo ng ating dito SIM card. 2 bars ang signal niya. Sa tingin ko, kung may tower man dito, medyo malayo sa bayan. Mag-test tayo ng dito SIM card dito. Open natin yung data natin. Dito pa na. Next na target natin po, bayan ng Singgan, Pangasinan. Magandang araw ulit guys. Tayo na po nandito na sa bayan ako sa baba ng video na ito sa aking Facebook o kaya magsadya po sa Dong's Download sa Tayog Public Market, stall number 14 po, back of Anamos Repair Shop. So yun lamang po, next
Public market po. Dongs download po ang aking pwesto.